Welcome muli sa Noah's Garage. So short video muna tayo guys. So sa video ito papaliwanag ko sa inyo yung basics ng exhaust system. Okay, so marami akong video may kinalaman sa intake system. So nalaman nyo doon yung mga parts nun tulad ng intake manifold, throttle body, MAF sensor at iba pa. So ngayon papaliwanag ko naman sa inyo yung basics ng exhaust system. So kailangan yung malaman din kasi kung meron kayong sasakyan, kailangan yung malaman yung exhaust system nyo para alam din ninyo kung paano ito i-maintain at paano ito i-repair kung sakaling may issues ano. So ang exhaust system ay ang last stroke ng isang 4-stroke engine. So yung 4-cylinder engine, 4-piston engine, for example ito yung engine na block ninyo. Yung intake, syempre nasa harap yan, di ba? Naka-position. So diyan pupunta, papasok yung hangin, tapos magmi-mix yung fuel tsaka yung hangin sa combustion. So yung fumes nun, yung result gases nun ay dapat mailabas. No? So ang purpose ng exhaust system ay una, mailabas yung mga fumes na yon, yung mga gases na yon na hindi maganda sa kalusugan, hindi maganda sa environment natin. Pangalawa, i-filter yon, no? Para paglabas sa air ay ito ay hindi makakasama. At yung pangatlo, hindi masyadong maingay, no? So ma-reduce yung noise ng ating engine nung inyong pag-exit ng gas na yon. So, ano ba ang simula ng exhaust system? So, magsisimula iyon kapag pinush na yung yung gases na yon dito sa inyong exhaust manifold o yung tinatawag din na exhaust headers ng iba. Yung iba kasi tawag exhaust headers. Yan, ito, exhaust manifold. So, yung gases na yan pupunta dito sa exhaust manifold. Tapos, masisense yan ng oxygen sensor. Okay? So, dadaan yung hangin dito, yung gases na yon, tapos sasalain siya ng oxygen sensor. So para saan itong first oxygen sensor na ito? Itong oxygen sensor na ito, ang purpose na is to tingnan, no? I-check yung air tsaka yung fuel ratio. Kung nasusunog ba yung fuel o hindi, no? Kaya kapag mas maraming air ang lumalabas dito, ibig sabihin kaunti yung nasusunog na fuel. So ang gagawin ng engine ng fuel engine management niyo mag-spray siya ng mas marami pang fuel. So yun yung purpose ng oxygen sensor na ito. So yung gases na yun pupunta dito, tapos mapupunta siya sa catalytic converter. So ano naman ang role ng catalytic converter? Ang purpose naman ng catalytic converter guys ay i-filter yung mga harmful fumes na nanggagaling sa makina na bad sa environment. Ganon din sa tao. Yung mga fumes na yun, katulad ng carbon monoxide, nitrogen oxide, katulad ng hydrocarbons din, yung mga hindi na burn na fuel. Okay, so pinifilter iyon ng catalytic converter. Okay, so itong part na to, mainit yan. Yan, sobrang init yung part niya. Minsan may heat shield yan eh. So, merong mga DIY na nagagamit na pang linis ng catalytic converter na bibili, nahalo lang yun sa fuel, or pwede rin yan tanggalin. Okay, pwede rin baklasin yan, linisin tulad din ng mga EGR, intake manifold na ginagawa natin. Yun. So ibang mga ibang sasakyan merong dalawang catalytic converter, o yung iba naman dinidelete nila yan. Yan. So yung mga, lalo na yung mga nag-racing, yung mga enthusiast dyan, tinatanggal nila yung catalytic converter. Okay, so pagkatapos ng catalytic converter, meron na namang oxygen sensor dito. So, ano ang purpose ng oxygen sensor na yan? So, ang purpose niyan is para i-regulate lang yung catalytic converter. Kung gumagana ba, kung ito bang catalytic converter ninyo ay barado na, masyado nang madumi, yan ang purpose ng oxygen sensor na iyan. Pagkatapos nun, dadaan yung hangin, yung vapor, yung gases dito sa resonator. So, exhaust resonator, ang purpose niyan is to dampen noise, no? So, para hindi masyadong maingay yung exhaust ninyo. So, ang siste, papasok dito yung air. So, may yung sound wave dito, magbabounce lang. So, pag nag-bounce yung wave, yung sound wave, maka-cancel siya. So, ibig sabihin, marireduce yung noise ng inyong exhaust system. Tapos nun, punta sa muffler, yung muffler na malapit na dun sa pinaka tailpipe ninyo. So, ano ang purpose ng muffler? So, ang purpose ng muffler is to reduce noise further, no? So, kino-complement niya yung resonator, o yung resonator kino-complement niya yung
muffler. So, para lalong tahimik ang inyong sasakyan, hindi maingay. Yun ang purpose ng muffler. Kaya yung iba, pagkalabas ng kasa, may mga sasakyan na walang resonator kasi meron ng muffler. Yan. Yung iba naman, dinidelete yung resonator. Dinidelete yung catalytic converter, dinidelete din yung resonator. Para talagang aggressive yung sound ng kanilang sasakyan. At syempre, yung tailpipe. Okay? So, yan ang exhaust system ng isang sasakyan. Basics yan, guys. So, sana natuto kayo sa video ito, guys. Kaya ako didiscuss sa inyo ito dahil malay nyo, di ba? Baka di nyo alam na tayo ay makapag-upgrade din ng ating exhaust system sa ating Hyundai Accent, ganun din sa ating Montero Sport. Malay nyo, guys, di ba? At ang video na ito, meron akong written article nito sa aking website na naka-flash sa inyong screen. Ganun din sa description. Baka gusto nyo basahin. So, yun ay written post na ito rin naman yun. Ito rin naman yung sinulat ko doon. Okay? Baka gusto nyo bisitahin yung aking website. Okay? Maraming salamat sa panonood sa Noah's Garage. Sa ulitin.